Itong mga bubuyog ba, nakakatakot yung ingay ninyo. Mahangin. Naku, ito oh, hinog na oh. Hinog na oh. Di, may tae. Ano ba tong mga pinuntahan namin? May mga tae. Hala. Dapat i-ano ba yan? Good morning, Philippines! Hi guys! Good afternoon! My God, marami pa pala akong labahan dito na hindi ko tinapos. Good afternoon! Mag-ano lang tayo? Mag-harvest. Kuha tayo ng bagong prutas kasi meron ako dito. Pero kuha tayo ng bago para ibigay sa... Kasi magkita kami nila ni Lloydie at Brenda. 4 o'clock ako dito alis. Well, actually, I'm going to leave early. So, yun. Maaga. So, ngayon, harvest po tayo, guys. Ang dami ng hinog kasi, guys. Look. Meron ng hinog doon. Sa ilalim. Dito, look. So, kukunin lang natin sila. Daming kamatis kasi. Ibigay natin ito sa kanila. Marami pa dito. What kind of bugs? Kukuha din sana ako ng hilaw. Pero mamaya na ng hilaw. Natumba naman ito eh. Susog kayong matumba dyan. Malaya. Aray, ginoo ko. Ako, ginoo ko. Ala, nahulog. Salak. Okay. Dito din. Look, ang dami oh. Cherry tomato. Itong mga bubuyog ba, nakakatakot yung ingay ninyo. Kaluka kayo. Oh God. Ang daming raspberry. Kaya maraming bubuyog. Look. Okay. Maraming string, maraming oh, sili oh. Look, ang daming bunga. And then, look, bell pepper. Daming bunga. Ito. Another zucchini. Ang laki. Ang laki, ang laki. Oh, God. Look. Tignan natin kung may kamatis dito. Oops. Meron talaga. Meron. Meron ang laki. Look. I think yun lang. Look, tignan nyo yan. Walang katapusan. Ito guys. Look, tomato. So, ito na yung harvest natin, guys. Look. Ang daming tomato. And then, ako lang dito. And then, look. Marami pa dito yung sa akin. Kailangan ko itong lutuin ng bulang lang. Hindi ko pa naluto. Lutuin ko ata bukas ito. So, yun. At saka, ang daming kamatis. Hinog na hinog. Diba? So, marami ako dito. Ibigay ko to kay Lloydie. At saka kay Lloydie and Brenda. Ang dami talagang bunga, oh. Tignan nyo, guys. Ang daming bunga. Malaki pa naman. Dito din, oh. Hawakan natin. Mahangin. So, yan. Oh. Ang dami. Bigay natin ito sa kanila. Malaki ah.
Oops. Dito pa. Harvest. Pamigay kasi. Oops. Sayang. Kunin natin. Kasi sayang. Upsi. Oh, nandun sa ibaba, oh. Hindi ko maabot. Ang dami doon, oh. Malaki. Masarap kasi ito, guys. Para talaga siyang bayabas. At ang dami dito, oh. Wala mang malaki. Puro man maliit. Doon daw sa kabila. Tingnan natin ito. Ang daming bunga. Naku, ito, oh. Hinog na, oh. Hinog. Ito. Ano tayo? Dito sa ano namin. Pwede lang akong kumuha dito. Doon sa kabila, oh, makikita ang kasi yan. Ito, oh, mga hinog. Hinog. Ito, may ano man, eh. Ito. Nandito sa taas. Oh my God. Masarap kasi at malinaw. Oopsie. Ay, nahuhulog na talaga sila. Ito. Uy, ito. Kahulog lahat. Okay. Tama na to, eh. Maaga pa naman. It's 1:40. Yeah, 1:40. So, isiparate ko lang ito kasi look, nakakuha tayo ng prutas. At saka ang dami pang prutas. Hindi ko alam, matatagak lang. Buti na lang yung ano, yung deer. Talagang kumakain din. Sarihan lang naman. Si ano yung bigyan natin, si Brenda ng zucchini dalawa. Kasi the last time, sinaloy di yung maraming zucchini. Prutas, gulay, para sa kaibigan. Yun. Sila nang maghugas, okay? Sila nang bahalang maghugas. Napipiko na ako sa kamerang yan. Kayo. Hindi kayo, guys. Yung ano, napiko na ako sa ano, sa GoPro. Kaluka. Ang tagal mag-on, parang may something talaga tong GoPro to, eh. Kalimutan kong i-text si Mr. Patay. Sabi ko, i-text ko siya. Hold on. Okay. Shout out kay Sis Joy Godwins or Goodwins yata yun. Oh, okay. Yan. At Kumuha siya ng 9 pieces na dresses. Oh my God, I'm so thankful. And then sino pa? Meron pa? Tsaka kay Ate Lelibet. Sinabi Magalong. nila, galing sila sa vlog. Shout out sa inyo. Ang bait naman ninyo. Bait. Kumuha siya ng 3 si Ate Lelibet from Arizona. Tapos yung kay Sis Joy from Oklahoma ba yun? Ang bait naman ninyo, guys. Grabe. Thank you so much. Thank you sa support. Sabi. So, ano yan? So, nakuha niya na. Nakuha niya na yun, be. Oo. So, hindi ko na inano. Pero nagdala ako ng pagpipilian muna if ever lang. Oo, sige. Ibalagay mo lang dyan Tapos mamaya. ibigay ko, kunin mo na lang yan kung gusto mo. Tapos, Huwag na. Ayoko. Hindi na ako magkuha. hindi, I mean, kuhan mo na lang yan. Tapos, bigay ko na lang yung isa. Hindi lagi pwede. Kailangan hindi may inano yung business mo. Hindi ma-disturbo sa ano, bigay-bigay. Eto yan. Teka, doon mamaya. So, ito yung lahat. Ito yung sa kanya, dami. diba? Yung Magkano yung Lelibet 9? Magalong. Diba, 3,450? Hindi ito mag-isip, eh. Hindi. 3,450, diba? So, 9,150. Maganda. Si guys, isauli ko sa kanya, guys, yung isauli ang sexy ni Brenda ay nakakatakot magbaktas ng ganun ay. So, sinauli ko ni Brenda kasi sabi pa ni Tami, bakit daw the same design na damit, and then sabi ko kasi ano, yun yung gusto ko at saka ibang color. Sabi ko, kuha ka ng ano, bibili ka, wag mong isauli, sabi ni Tami. Pero guys, alam mo, sabi pa ni Tami, wag daw isauli, bibili daw ako ng gusto ko. Yun, wag nang isauli. Pero sabi niya, bakit daw dalawang
bakit dalawa, isang design. Sabi niya, bibili ka ng iba. Sabi ko, wag na Han, kasi nagpapadala ako sa Pinas guys. Alam nyo naman, update pala sa papa ko. Nagkasak yung papa ko is ano siya, yung ulcer niya sobrang malala. Yung ihi niya is parang lupa, as in. At saka sabi pa niya, kausap ko kasi kaninang umaga, kasi kahapon kausap ko sila everyday, actually everyday, kasi kinausap ko dahil update, sabi ko pinadalhan ko ng pira guys, kasi malaki-laki din yun, kasi alam nyo naman, sabi ko kailangan talagang magpadala kasi ipa-doktor siya ulit, ipa-check up, kasi yung first doctor pala nagbigay ng resita, pero ang bigay na resita nilagay sa isang box buo, iba't ibang resita. So hindi ni Papa alam kung alin yung dalawa a day, isa a day, isang tablitas sa isang araw. Hindi ni Papa maintindihan kasi naghalo-halo. So pumunta si Papa sa ibang doktor. Sabi pa ni Papa, punta ako doon sa isa kasi parang ma-sure talaga kung anong nangyari sa kanya. Parang dalawang doktor. So yun, sa second doctor, sabi pa niya, tama man itong medisina na binigay sa'yo, pero ang problema, naghalo-halo, hindi inahiwalay, at saka hindi kinaklaro, kasi nung sinulat ng doktor ng papa ko, hindi makabasa, at saka plus, wiris-wiris pa. So yun yung problema, sabi pa, buti na lang. At saka yung tiyan niya guys, tumigas, sabi pa niya kanina, the other day, akala daw niya na mamatay na siya guys, akala talaga daw niya na mamatay na si papa, kasi yung tiyan niya tumitigas na sobrang sakit. So sabi pa niya hindi siya makatulog sa sobrang sakit. Akala talaga niya katapusan niya. Sabi pa ni Papa baka ulcer ito at saka UTI, parang nagmix-mix na yung sakit niya ba. So as in sobrang malalang ulcer, hindi siya makatai, sobrang sakit yung tiyan, matigas. So ngayon sabi niya, Day, ngalan niyang maasawa ko, yun yung tawagan nila. Day, kunan mo ako ng ano, bilhan mo ako ng ano, Alpine. Yung Alpine ba? Inunom ni Papa yung isang maliit na ano, ininom. So parang nafe-feel niya na parang gumagaan yung tiyan niya. Parang sabi niya, bilhan mo ako ulit ng isa. So yun, dalawang Alpine. I don't know kung mahilig talaga mahilig tayong nang magtutulong sa sarili natin baka pag wala na magawa. So yun, naging okay pakiramdam, and then pumunta sila sa doktor kanina. Yun nga. So sana mag-update ako guys, kasi alam nyo naman. Ay, so nagpadala ako. So yun yung story. So yun. So ito, ayaw ko nito. Ayaw ko ng dress na sobrang baba, kasi meron na akong dress na mababa. Yun. And parang pari-pariha naman itong design na ano ni Brenda. Ay, ayaw ko to kasi mababa. Ayaw ko ng mga damit na mas mababa. Gusto ko yung damit na lagpas tuhod talaga. So pag hindi, din yun na lang. Ay, hindi din ito pwede sa akin. Kita yung tiyan, bilbilords. So hindi na, ayaw na. Wag na lang, wag na lang, ay, yun na lang. Sandito na si Lloydie guys. Okay, let's go na. Wala. Okay. Hello. Anong squid? Frozen squid. Hoy, dito tayo dadaan mamaya, di ba? Pabalik. Naalam mo ba kung saan yun? Oh, 11 minutes lang dito. Oh, di. So dito, gusto kong mag-stop tayo dito mamaya. Ang bilhin ko, ito ano ba sa egg? Oh, para panhapon. Dinner. Dito na naman tayo. Ayun. Okay, meron silang ano, pansit, oh. Na-try mo na to? May sa barbecue, may kangkong. Hoy, may kangkong dito. Kongkong. Ayun po. Ito siya lang. So, itong isda. Ano tong isda na to? Ate, may restroom kayo? Meron. CR ako. Oh, may CR pala dito? Ano klase kita to? Hala, ang laki, oh. Itong... Ay, galunggong. Ah, galunggong. Bilo-bilo. Oh, may bilo-bilo. Magkano? Bigay sa amin na food bites. Oh, guys, look, oh. May ano sila palibre. Ay, thank you, Romel. Guys, yung Ate yan, tsaka ni Kuya. Thank you. Sa inyong lahat. Salamat sa inyo. Ikaw, ano yung ano kung gusto mo? Kainin na. Opo, kabi. Kasi hindi na ako kaldera na Saan mo pa?
siya ng ano. Gamri man yung gamri. Sa maggamri. Wala lang pinubuan ko ba? Ay, para yung sa Lechon. Kulay yung pork? Maitim yung baka. Pero yung sa lasa walang pork. Sarap siya. Thank you. Salamat ha. Sagsang salamat. Pero dito sa ilalim nyo ilagay, oh may space dito. Para sa bag yan. Para sa bag. Dito, oh. Baka bumili ka kung ano to. Oo nga. Dito mo. Ha? Ewan ko pagdating ni Yun Kuya lang daw yung dala. sa'yo. Pinas Saan siya sa ano? ano. Ayun pa yun eh. Pagkadag yan, isip talaga yun. Nasang lady lang ito. Kasi sarap. Ah, di ba yun? Ha? Ano? Ano? Di ba? Oo. Kumakain ng mga Tres Marias eh. Murak, Di ba ikaw si siya. Uy, Brenda? dito mag-iistorya. Hindi ko tanda ang pangalan nito eh. Lloydie. Lloydie. Si Lloydie, ano, yung artista na lalaki. Ah, Sino yan? Lloydie. John Lloyd. John Lloyd. John Lloyd. Unique kasi yung pangalan mo yan. Hindi ba unique? Wala masyadong buhay yung pangalan. Wala po eh. Magluto ako ng siligang. Pagkatapos kumain, ito na siya. Asan yung phone ko pala? Custom ito, no? Asan yung phone ko? Bina, sa'yo ba yung cellphone ko? Asan yung phone ko? Nilagay ko sa ano mo. Yung sa akin. Nilagay ko dito kasi nandyan lang. Asan na yun? Linda, ilagay mo sa ibabaw ng damit ko yung damit na dala mo. Oo. Ilagay ko na dito, be. Nag-order ka ulit? Hindi. Wala, tarungin mo. Ano kami ng mga order? At saka also yung gulay, yung dalawang zucchini sa'yo. May dalawang zucchini, oo. Kasi yung kay Luigi, isa lang. Ano na, Kasi itapon natin yung kutsara? tinapo namin. Kasi meron namang tinido. O, sabagay. Ay, may pear. Ha? Oh, meron. Nag-harvest ko. Masarap, parang bayabas, Bi. Ito sa asin. Oo. Yung ano ba? Ano sa tawag na? Iperlas ng silanganan. Be, ballpen ko dyan. Ha? May ballpen ko dyan. Oh, dito, oh. Para hindi ko rin makalimutan na ibigay ito kay... Pork. Nag-order ulit siya? Hindi ako Hindi. Gusto niyang ipalit, pero yung paapalit niya, kinuha ng kaibigan. Bakit? Hindi, kuris-kuris mo muna. Ay, hindi ko pala dala yung bag ko. Sorry, nandun yung Asan? ballpen ko. Nasa sakyan. Mamaya, baka hindi, mayroon pa dito. Okay lang, be, oo. Meron din akong ballpen dito, pero... Ikuris-kuris mo, hindi mag-umalhap. Ano kayong kuris-kuris ka dyan? Ganon ba? Puros napkin ang nandito eh. Nainitan lang siguro. Ala, dito pala yun. Bakit pa iba? You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. There's something different about us. There's something different about us. We're pouring cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the May ano pala dito guys, may permit.
Sabi pa ng babae. Oh, baka. Wala, may tae dito. Di, may tae. Ano ba tong mga pinuntahan namin? May mga tae. Maganda dito guys. Tignan nyo naman yan. Ano ba to? Ang ganda guys, oh. As in. Napitpit. Anong mapit-pit? Ano yun? Napitpit. Yung parang napitpit na. May napitpit. Yun na yun, napitpit. Hindi ko din alam kung ano yung napitpit. Napit ba dito? Ayan o, napitpit siya. Nagluha, umiyak. Ito ako ng lahat. Kasi gusto kong makatingin doon. Hindi ko alam na may bayad. Dami. Nahuli kami. Okay. Ang sarap. Masarap yung ano. Tikman mo yung kangkong, be. Kuha ka, oh. Tikman niyo rin siya. May touch pa ng kangol na. Be. Ano may bayad? Ay, oo. Messed up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had, yeah, none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us up. Dito kasi maganda dito balikan lalo na pag fall. Ito oh. Hanapin natin kung saan tayo nakakaraan. Pwede tayo pabalik-balik dito. May lumangoy? Parang. Nahangin lang. Parang may, ano? Wave yan? Ano para? Guys, ang ganda dito. Tignan nyo naman to guys. At saka itong dalawa. Tapos na kaming kumain. Yay! May sponsor naman ng Sprite, oh. Libre sila guys ng ano guys. Doon sa Food Bites, palibre. Kumbuto. Sito. Yung buto. So yan. At saka si Roxy at Misty may pagkain. Asan yun? Ito yun. You are faithful, faithful through all things. You are faithful, faithful through all things. You are with us, we are not alone. You remind us to hold on to hope. When we are lost in pain, we cry out your name, and you are faithful, faithful through all things. Ang ganda ng ganito o pag tumanda kayong dalawa ba no? Magkasama no? Ang ganyan. Biyasan ka, Bi, bakit ang daming tae dyan eh? Tama ka na. Muntik na talaga.
Dried. Palot, may reason talaga sa may palot na talaga. Cook. Ang ganda dito. Patience, child, rest a while. When you begin, no man can mend. You are faithful, faithful through all things. You are faithful, faithful through all things. May ano doon guys, crabs. Patay na. Huy, tingnan. What we sow in tears, we'll reap in joy. Every season, we will see your glory. Oh, you are faithful, faithful through all things. You are faithful, faithful through all things. Faithful, faithful through all things. Yung paan, yung legs niya, nag-ano na, cramps na. Wa na. As in talagang masakit? Bakit anong ginagawa mo? Pinag-cut siya ba eh. Hala. Dapat i-ano ba yan? Hi guys! So, na-drop ko na sila Lloydie. At si Brenda, na-drop ko na. And, yun. Pauwi na tayo. Time check, it's almost 8 o'clock na. 7:46. Kaloka talaga. Nag-enjoy naman kami. Ang ganda doon. May kailangan pala ng permit doon guys. Pero, nagtanong si Lloydie, okay lang naman daw. Yung iba walang permit. Pero, yun, kailangan pala ng permit. Pero, ang ganda doon guys. Lalo na pag fall na talaga, yung palang nag-change na yung dahon ng mga halaman. I'm sure talaga ang gaganda doon. Kasi maano siya sa tubig. Basta malapit sa kahoy. Basta malapit sa tubig yung kahoy at saka nagfo-fall. Yun, yung season na ganun. Maganda kasi nag-reflect yung magandang kulay ng kahoy doon sa tubig. Yun. So, kaya yun. So, sana makabalik tayo doon next time. So, hindi naman sobrang lapit sa Filipino store. Pero, most of the time talaga doon na lang kami kumukuha ng dinner sa Filipino store. Kasi AC. At saka, yan. So, see you home. So, let's see kung ano yung ganap ng dalawang aso ko. Pero, pinakain ko na sila, which is masaya kasi, yun, kumakain na yun sila. Ang ganda ng panahon. Kanina, ang dilim-dilim, umuulan. Madilim pa rin yung pero ang ganda rin na ng langit talaga. Dadas calling.